Hello mga Beshi! What's up? Kamusta kayong lahat? Miss ko na kayo. So, napahinga tayo ng mga ilang weeks din bago ma-upload ulit ng video. Maka-upload ulit ng bagong video, guys. Kasi medyo marami lang tayo. Medyo busy schedule lang tayo ngayon. So, kung naka-follow kayo sa Instagram nyo, sa Instagram ko, may kita ninyo na parang maya nagpo-post ako kasi lately maraming trabaho na dumarating. So, thankful din ako niyan kay God kasi nga, hindi niya tayo pinababayan at hindi tayo natatenga at marami tayong projects na dumarating. Ayan guys, so bago tayo mag-umpisa dito sa video natin, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ko muna at hit mo na rin ang notification bell for you to get notified every time I upload a new video, mga beshi. So, without further ado, let's get started with the video and treats. Review! And welcome back to my channel, guys. So, sa video na to ngayon, guys, nagkaroon tayo ng chance para ma-unbox and ma-review tong product na to nagte-trending recently. So, alam naman natin ngayon, pandemic, kailangan natin. Isa na sa mga essential natin ngayon ang face mask, guys. Ayan. So, kung nakikita ninyo mga face mask nila, nila Piolo, nila Mayor Isko, at kahit ni Inigo Pascual, at marami pa mga celebrities and mga higher people out there, meron silang parang the same na face mask. At yun ang tinatawag na CopperMask. Yan, guys. So, yun nga, pinadalan tayo ng ating pinakamamahal na GC Premier. So, lahat ng product talaga parang pinadala na sa akin. Thank you so much. Ayan, so, pinadala nila tayo, guys, ng kanilang CopperMask. Ayan, so, they sent me 3 pieces of CopperMask, guys. Ayan, so, super excited akong unbox and review. And first time ko rin siyang magagamit, guys. And, FYI lang din, guys. Version 2.0 na nila to. Ayan. Ayan. So, let's go with the unboxing. Okay, guys. So, ito na. We have the gunting na So, sige. Umpisahan na natin, guys, sa box. So, yan yung box. Literal na box lang with the plastic na may siya, ganyan. Then, makita mo, CopperMask. #1 selling CopperMask brand. Ayan. So, face mask help kills 99% of germs. Then, guarantee the original CopperMask 100% quality. So, ano lang din tayo, guys. Maging mapanuring, mapamatsyag, mapangaha. Sarot na. Kasi maraming naglalabas ng mga peking CopperMask, guys. Ayan, guys. So, be mindful lang tayo. So, JC Premier tayo, guys, para alam natin 100% true, effective, and original na CopperMask ang inyong mabibili, mga bashi. Ayan. So, buksan muna natin to. Then, pwede na natin. Ayan. Parang CD lang. CD. Nakaabot ko ba ng CD? Ako na lang ang charot. Ayan, guys. So, ganyan yung itsura niya. Then, sa likod, guys, sa back portion ng kanyang box is makikita mo yung mga benefits niya na nakalagay. So, meron siya sabi dito, it's strong antimicrobial layer. Microbial layer, guys, nakakalabulod. Then, helps kills 99% of germs, superior bacteria exterminator effect, comfortable respiration, complete prevention of saliva droplets, help prevent dermatitis and allergies, harmless to humans. Then, may kita mo rin dito, guys, yung parang layering niya. So, fabric layer non-woven, then the antimicrobial layer, CopperMask film. So, ang inclusions ng box na to, guys, nandito rin nakalagay. Ayan. So, meron siyang 1 piece antimicrobial CopperMask film. Meron siyang 10 pieces, guys. Take note, 10. 10 pieces reusable non-woven filter. So, meron siyang 10 filter. Then, 2 pieces seal sticker. 8 pieces colored CopperMask logo. Black, red, green, and blue. And then, 2 pieces elastic string. And, alam nyo, anong maganda dito, guys? This product is good for 30 days na, guys. Ayan, you heard it right. 30 days. Isang mask lang, pero 30 days. Saan ka pa? So, let's go. Unbox na natin itong mga beshi na excel. Sa amoy pa lang, charot. Ayan. Amoy cup.
Ayan. So, ito yung nilalaman ng ating box, mga kaibigan. So, syempre, meron siyang, ayan, kung paano siya gamitin. Parang leaflet, catalog, ganyan. Instruction on how to set up. No, set up talaga. Basta paano siya i-assemble, guys. Ayan. Then, ito siya. Then, may plastic. Buksan natin. So, ano lang tayo guys, be careful na huwag masira talaga totally ang plastic kasi yung ibang filter natin andyan pa para hindi naman sila ma-damage, madumihan. So, bukas lang tayo sa dulo-dulo ng ating plastic. Ayan. So, nilabas ko lang lahat guys. Ay. So, sabi nga dun sa inclusion, meron siyang 1-piece antimicrobial film, mask film. So, ito yun guys, yung antimicrobial. So, iyan ang itsura ng ating CopperMask. Ayan. Kung iyan ko siya, para siyang stretchy na parang, ano yun? Para siyang plastic na parang rubber, ganon yung texture niya guys. Then, meron siyang dalawang butas sa dulo. Then, meron siyang 10 pieces reusable non-woven filter. So, ito yung mga filter. So, huwag natin dumihan. Ayan. So, kukuha lang tayo ng isa para sa pag-assemble natin. So, ayan. So, yung filter niya guys is same din ng shape and size dito sa ating mask. Then, meron din siyang 2 seal sticker. So, pag sinabi ito yung mga stickers niya guys. So, ito yung pang seal. Itong dalawang to. Ayan. Then, merong 8 pieces colored CopperMask. So, ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, pang itong mga CopperMask logo naman guys is for design na lang. Depende sa trip ninyo. Kung paano nyo paglalaroan o stylean ang inyong damit. Tumatas kasi dapat off-shoulder tayo guys. Ano yun? Charot. Ayan. So, para i-style lang inyong mga face mask guys. Then, meron siyang dalawang elastic string. So, maganda guys kasi, ayan, may adjustment ang kanyang string mga beshi. Kaya kung medyo malaki ang ating muka, pwede natin adjustin. O medyo maliit naman tulad ko, pwede rin natin ma-adjust dahil para dito. So, maganda siya kasi may adjustment siya. At hindi ito masakit sa tenga. Ayan. So, let's go with the setup. Ayan guys. So, first, i-align lang natin ang parehong face mask, yung CopperMask, and yung filter. Ayan. So, pag tagpuin lang natin sila. Ayan. Then, pareho naman yung may butas. Then, next is, lalagay na natin tong elastic string. Sana tama ang paggawa ko. So, ayan. Lagay lang natin dyan guys sa butas. Ayan. Then, pagka ganyan nyo guys, ikot nyo lang dito. Ayan. So, ganyan siya. Then, another one. Sana yung isa? Yun. Pasok lang natin din ulit dito guys. So, make sure malinis ang inyong mga kamay beshi bago nyo ito i-set up para hindi madumihan. So, ayan na. Meron na tayong naka-set up. So, hindi pa yan guys yung finished product natin. So, kailangan pa natin itong i-align. So, nakikita nyo to ang dalawang kanto na to guys. Pag didikitin natin ngayon yung dyan, igaganon pala natin. Ipa-fold lang natin ng ganyan. Then, pagka-fold ng ganyan, guys, kukuha tayo ng seal sticker. So, ito yung seal sticker natin. Itong dalawang na parang may line. So, kuha tayo ngayon dito. So, ito, nakakuha na ako mga beshi. Don't worry kasi yung parang, nakikita niyo ba yung, basta yung may words yan, na CopperMask chuchu. Baliktara naman yan. So, kaya, either side, okay pa rin. Ayan. So, guys, ayan, i-align lang natin. Ayan. Align. Then, pag ganito guys, kasi sukat yan, no? Ganyan. Then, igitna lang natin. Then, ilalagay lang natin siya. Ayan. So, ganyan ang ginagawa ko. Ayan. Then, i-fold na natin siya sa kabilang kanto. Ayan.
siya sa kabilang dulo, beshi. So, ganyan na magiging itsura niya. Yan. Then, next is, ito naman yung pagdidikitin natin. So, gaganyan mo lang din yan. Then, kukuha at tayo ng sealed sticker. Bakit mo yung damit ko? Ayun yung naka-off shoulder ako, beshi. Ayan. Then, dito naman guys, pahiga naman, horizontal. Kung kanina pag ganito, pag ganyan naman. Kasi pakabatay. So, saktong-sakto itong linyang to, yan yung middle ng ating para kumbaga dyan ka stopper mo. Yan. So, ay shit. Sorry. Ayan. So, i-align lang natin ulit. Okay. So, nadikit ko yung kabilang parte. Then, i-fold lang natin to para nadikit natin sa kabilang ulo. And there you have it. Meron na tayong CopperMask. So, dapat ganyan ng itsura niya mga beshi. Then, i-try na natin. So, syempre, dito, and dito, ito may butas sa baba to. So, lagay natin. So, medyo maluwag. Sisikipan ko ngayon. Adjust ko lang. Kasi maliit talaga yung mukha ko. Lahat ng face mask ko may tali talaga guys. Kasi maliit nga yung face ko. Ayan. Ayan guys. So, diba? Ang ganda niya guys kasi nakakahinga ka ng maluwag kasi nga dito yung nose mo yung pointed, then yung hangin niya dito lalabas. Lalo nang ako may salamin kasi ako guys, most ng face mask ko is nagfa-fog lalo na pagpapasok ka ng aircon o kaya maulan. Ang hassle talaga. Ito, pag may salamin ako, hindi lalabas dito yung hangin kundi dito siya lalabas. Kaya no fog guys, kaya sobrang ganda nito and komportable din siyang suotin. Ayan, kasi may adjustment din. Sana hindi ako magpamask dito pero feeling ko hindi naman. Ayan. Then, about naman guys sa mga kunin lang natin ito naman guys yung mga CopperMask. Pwede nyo siyang i-design like this. Ayan guys, kung nakikita ninyo. Pwede nyo siyang ilagay dito. Depende na yung sa style ninyo. So, ayan, pwede nyo siyang ilagay dyan, lagyan nyo dyan, lagyan nyo dito, or everything. It based on your creativity, guys. So, eto guys, ang pinaka-importanting part. Yung filter niya, guys, is washable. Diba? So, yun yung kagandahan dun. Washable siya, guys, and pwede mo siyang i-wash up to 3 times. Ayan, so for example, itong CopperMask mo na to is, susuotin mo everyday, pumapasok ka sa work o kaya lumalabas ka lagi. Kada araw, yung filter mo na to is magagamit mo ng 3 days. Ayan guys. So, meron tayong 10. So, 3 times 10. So, equals to 30 days talaga siya mga beshi. Then, itong mismong CopperMask, pwede mo lang siyang i-sanitize, punas-punasan, ganon. So, punta naman tayo guys sa presyo. So, how much this CopperMask cost? So, this CopperMask guys is worth 380 pesos only mga beshi. Baka sabihin mo, mahal. Hindi. Kasi isipin mo guys, itong mask na to guys is may antimicrobial na and lahat ng benefits niya nandun na, which is alam naman natin yung copper is isang elemento na talagang nakakapatay ng mga germs, viruses and everything, kaya hindi siya tumatagal dito. And 30 days guys, 30 days divide natin sa 380, lumalabas 12 pesos per day ka lang mga beshi. So, super sulit na to. Hindi siya mahal sa presyo niya guys, kundi sulit talaga siya kasi 3 times mo gamit ang filter niya, then good for 30 days pa lahat to kasi 10 pieces lahat ng free filters nila guys. So, saan ka pa? Yan guys, then nakakaganda at nakakapogi pa kasi suot nito ng mga celebrities, diba? Ayan. At hindi ka talagang matatakot kahit mabasa ka nun kasi waterproof siya guys eh. Ayan no, waterproof siya, plastic siya. Hindi siya basta mag-absorb ng mga basa, mga laway, saliva, and everything. Ganon. So, talagang protected tayo guys sa lahat ng viruses and germs. So, saan ka pa?
And guys, kung gusto nyo rin order ng CopperMask na to guys, sa Daily Premiere, ilalagay ko sa description box ang kanilang link. Please puntahan po ninyo. Grabe. Sulit to. Ito, meron na ako good for 3 months guys. Kasi tatlong pinadala nila sa akin. So, meron na akong good for 3 months. Then, mag-order pa ako para sa iba. Ayan guys, so sana nagustuhan niyo ang video na to at may natutunan kayo. And if you do like this video, please give this video a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel and hit notification bell for updated kayo sa mga latest video ko. And follow niyo ako guys sa Instagram and Facebook, and nasa link din sa description box din ang link ko. So thanks so much for watching and see you in the next video. Bye! Jastine Delfin. Jastine Delfin.